Okay, in the video that I sent, I discussed the theories on partnership. What are the characteristics of partnership, the advantages, and of course the disadvantages of partnership as compared with a corporation. What are the classification of partnership? What are the kinds of partners? At what documents do you need to form a partnership? I discussed a little yung how to the valuation and the formation of new partnership. As I have told you, ang accounting for assets and liabilities for a partnership is very much the same. It's the same as the the accounting for sole proprietorship. The only difference is the accounting for capital, although pareho rin basically, kaya nga lang mas marami. Katulad nga nasabi ko, kung dalawang partner, dalawa ang capital account. And at the same time, dalawa ang drawing account. So it only means that kung 5 ang partners, 5 ang capital account at 5 rin ang drawing account. So whatever is the accounting for sole proprietorship, ganun din. Kaya nga lang, mas marami ang capital and drawing account ng partnership. Now, since kompleto na kayong libro, I assume that you can now read chapter 2 in advance. By the way, bago ang lahat, I will chat something to you. Assignment. Dali pinatawag eh. Sorry, ay, hindi ko pala na-mute. Hindi ko na-mute. Kinig nyo lahat. Ang galit ko. Yes. Sorry. Sorry na. Anyway. Sorry na. Anyway, sige. Tuloy ko lang that the partnership accounting for partnership is very much the same as that of a sole proprietorship. Now, sa libro, towards the end of the book, merong sample problems. Page ano ba? Anong page ba ito? Page 1-14 of the book. O 1-13 muna. O, buksan nyo, ha? Now, ang 1-12 pala. 1-12. So, yung Emerita Heron and Emerita Modesto form a partnership. Ang pag-uumpisa natin pag-aaralan muna is formation of a partnership. So, I will share to you sa ilalim eh. Yan.
So, umpisahan nga muna natin paano mag-form. Tapos later on, pag-aaralan natin ang division of profits and losses. Tapos, admission of new partner. Tapos, dissolution and liquidation. You please remember, sorry, dumalo ka pala eh. Anyway, please remember na laging may usapan sila. So pag when you encounter a problem, hahanapin nyo agad yung agreement ng partnership. Ano bang agreement nila sa hatian ng tubo? At saka kalugihan? Hindi naman nangyayari sa tunay na buhay yung wala silang pulong dyan. Kasi natural tendency ng isang tao, kung sino man tao, na pag may pinasok na negosyo, syempre, ang iniisip, paano ang tubo? Ano yan, natural yan sa tao. Pero sa theory, sa libro, posibleng mangyari yan na wala silang pulong. Ngayon, kung wala silang pulong, laging babalik kayo sa original capital investment ng mga partner. Kaya kung halimbawa, ang ABC ang nagtayo ng, si Mr. A, Mr. B at Mr. C nagtayo ng partnership, tayo na negosyo. Ibinigay ni A ay 10,000, si B 20,000, si C 30,000. Wala silang, nakalimutan nila kung paano mag-uusap, paano nila hatiin. So, balik sa capital, sa original investment. So, katulad ni A, 10,000, 10 over 60. Kasi total capital is 60,000. Si B, 20 over 60. At si C ay 30 over 60 or 1/2. Di ba? Ang fraction yun. 3 over 6 is 1/2. Yun. So, you will have to go back to the original capital kung walang pulong. But more often than not, laging may pulong. Katulad nitong sa itong si Emilita Heron at saka si Modesto. They form a general professional partnership. Emerita Heron will invest sufficient cash to get an equal interest in the partnership while Modesto will transfer all the assets. So, ibig sabihin nito, si Heron may dati ng negosyo. Sumosyo lang, sumosyo lang si Modesto. Hindi. Si Modesto may dati ng negosyo at si Heron sumosyo. Ang usapan nila, pag natapos ang adjustments, kung meron man, ay saka mag-i-invest si Heron ng equal sa interest ni Modesto. So, syempre, kung ikaw na may papasok sa negosyo, katulad nitong ginawa ni Heron, at saka ni Modesto, ay titingnan muna ni Heron syempre yung ipapasok ni Modesto sa negosyo. Kasi alam nyo naman, as I have discussed to you, hindi lang cash ang pwedeng ibigay ng partner sa partnership. Pwedeng assets. Pwedeng land, pwedeng building, at pwedeng receivables, pwedeng equipment, as long as napagkasunduan nila. At as long as tinatanggap ng mga partner. Kung hindi tinatanggap, hindi pwedeng ipilit ng isang tao na ipasok ang kanyang assets kung hindi katanggap-tanggap sa kanyang mga bagong kasosyo. So in this case, they have agreed that Modesto will transfer the assets and liabilities of her business
to the new partnership, Heron and Modesto partnership. So meron na siyang cash, 180, accounts receivable, 300,000, accumulated depreciation, 600,000, accounts payable, 155, salaries payable, 25,000, and net worth ni Modesto ay 1,200,000. Kaya nga lang, usapan nila, it is agreed that for the purpose of establishing Heron's interest, the following adjustment shall be made in the books of Modesto. Pag ganyan, i-adjust muna ang books bago ipasok sa bagong partnership. So, that makaka-encounter din kayo ng problem na dalawang negosyo, pagsasamahin, pero may usapan silang i-adjust muna. So, adjust muna to, saka pagsamahin. Ganon ang partnership. Hindi pwedeng pagsamahin agad saka mag-adjust. So, adjust mo muna habang naroon pa yung sole proprietorship ka. Adjust mo rin muna habang sole proprietorship ka. At pagkatapos mo i-adjust, ayon sa napagpulungan ay saka pagsasamahin. Okay, to continue. So, sabi nila, usapan nila, adjust yung accounts receivable. Kasi sabi ni Modesto and sabi ni Heron, huy, baka 5% dyan hindi na masingil. So, mag-a-adjust kayo. Gagawa ka ng adjustment. Remember, this is already the post-closing balance sheet. Post-closing trial balance of the books of Modesto. Kaya lahat ng adjustment ay sa capital na. Hindi na sa income summary account. Lahat ng adjustment ay sa capital na. So, tulad dito, magkakaroon ng entry si Modesto sa kanyang books na debit, Modesto capital, the 5% of the 300,000 which is 15,000, and credit allowance for uncollectible receivables. Now, isa pa. Meron daw palang prepaid expenses si Modesto na hindi pa na-record ng accountant. So, i-recognize nila yon. Debit, prepaid expenses, credit, Modesto capital, 30,000. Ay, meron pa rin palang salaries payable na hindi na-record. So, debit, Modesto capital, 10,000. Credit, salaries payable, 10,000. So, after ma-adjust yan, magkano magiging kapital ni Modesto? Ayon dito, minus 15 doon sa unang adjustment, plus 30 doon sa pangalawang adjustment, at minus 10 sa pangatlong adjustment. Meaning, ang net adjustment sa kapital ni Heron ay plus 5,000. If you will all follow, ito yung mga adjusting entries. Kita rin dyan naman eh. If you will all follow, magkano magiging adjusted capital ni Modesto? 1,205,000. Bakit? Kasi net adjustment niya is 5,000. So, ano na ang bibigay na cash ni Heron? 1,205,000 din. Kasi ayon sa usapan nila ay Heron will invest sufficient cash to get an equal interest in the partnership of while Modesto will transfer the assets. Ayan. So, remember always, adjust muna yung sole proprietorship accounts bago ipasok sa
partnership. Kung wala namang pulong na i-adjust, wala kayong dapat i-adjust. Makikita nyo naman doon sa problem, whatever your uh, problem is, makikita nyo kung meron sinasabi doon kung may adjustment. Okay, by the way, tinipe ko na ang itinipe ko ang assignment nyo. Since hindi naman yan isasubmit. Hindi yan isasubmit. So, hindi nyo kailangan magkopyahan. Gawin nyo on your own. Meron ba tayong bagong estudyante dito? Wala. Wala. Luis Marupil. Dati ka na ba estudyante? Luis Marupil? Yes, sir. Parang hindi kita kilala. Hindi ka nag-attend siguro. Lahat kayo pasado sa akin, ha? Baka meron bumaksak sa akin, nakapa-enroll. Hindi pwede, kailangan i-drop. Sigako, dati na yan. Fernandez, dati Orso, Claros, Oldan. Si Oldan ba dati na rin? Oldan, Ira. Opo, sir. Okay, sige. Kilala ko ito si Parol. Si Villamier. Okay. Sige. Now, to continue. Ang magfo-focus tayo sa mga entries lang dito. However, marami ring computation dapat tayong matutunan dito sa provider. Madali lang ito talaga. Ang formation, madali lang. Kasi magkano binigay? Yan ang entry. Katulad dito. A partnership may be formed in any of the following ways. Individuals with no existing business form of partnership. Yan ang pinakamadali. Magkano ibibigay mo? Magkano ibibigay mo? Yun na yun. Number 2, conversion of a sole proprietorship to a partnership. Yung merong letter A, ang isa, meron ng dating negosyo, yung isa, wala. So katulad nga yung si Heron at saka si Modesto, yun yun. And B, 2 or more sole proprietorship form a partnership. Pwede yung dalawang minegosyo, magkapit-bahay, nag-usap sila, baka ikinasal, naging mag-asawa sila, pinagdesisyonan nila na pagsamahin ng negosyo sa isang tindahan. Pwede rin yun. And 3, admission or retirement of the new partner, which will be covered in Chapter 3. Hindi muna natin pag-uusapan yung admission sa admission yan or retirement. Remember, katulad nga na nasabi ko doon sa unang video yung pinadala ko, a partnership is very unstable. Kaya hindi masyadong uso dito yan sa atin sa Pilipinas. Kasi, bakit? Bakit sir? Bakit unstable? Bakit pinapayagan pa ng gobyerno? Kasi nga, halimbawa, ang nagtayo ay si Masupil, Landicho, at Chodoro. Na nasa biyahe pa si Chodoro. Saan ka ba galing? Miss Chodoro. Sir. Nakita mo si Sharon. Naroon si Sharon sa Tarlac kahapon. At kasama ni Kiko. Hindi mo nakita? Okay. Sige. Anyway. So, yung number 3 sa natin di-discuss, admission and retirement. Kasi nga, halimbawa, nagtayo si Masupil, Landicho at Chodoro ng negosyo. Umayaw na si Masupil. So, natira na lang Landicho at Chodoro. Wala na yung Masupil, Landicho, Chodoro. So, dissolved na yung partnership nilang tatlo. Kasi meron ng new partnership na na-form kay Landicho at kay Chodoro. Halimbawa naman,
umalis si Masupil, ipinamana sa anak, bago pa rin ang kanilang partnership. Kasi hindi na si Masupil ang partner, kundi yung anak. Kaya nawala na yung original nila. Kaya pupunta na naman sa SEC, kundi mag-ayos na naman ng papeles. Kaya very unstable. Okay. To continue. So, this is an example of a partnership formed with individuals with no existing businesses. So, pareho silang walang negosyo. Nagtayo sila ng bagong negosyo. On July 1, Nilo Burgos and Ruiz agreed to form a partnership. The partnership agreement specified that Burgos is to invest cash of 700 and Ruiz is to contribute land with a fair market value of 1,300,000 at may utang siya to be assumed by the partnership. Nagkasundo sila. Again, pinayagan ni Burgos na utang ay aakuin na ng partnership. Pagkatapos nitong gawin, ang utang ay kay Burgos at Ruiz na. Hindi na kay Ruiz na lamang. And at the same time, yung land naman ay kay Burgos na at kay Ruiz. Hindi na kay Ruiz lamang. So anong entry doon? Napakadali. Debit cash 700, bigay ni Burgos. Debit land 1,300,000. Credit mortgage payable 300,000. Credit Burgos Capital 700,000. And credit Ruiz Capital 1,000,000. Why 1,000,000? Accounting equation A is equals to L plus C. Meaning C is equals to A minus L. Diba yung pa rin? So tapos na yun. Na-form ng partnership nila. Yan lang ang entry. Napakadali. Okay? So ito yung balance sheet niya. Kita niyo yun sa libro. Suppose that Burgos and Ruiz form another partnership with Nora Maniquis. Burgos and Ruiz considered Maniquis, who has a vast business network in Bicol, as an industrial partner. The partnership did not receive any asset from Maniquis. In this case, only a memorandum entry in the General Journal will be made. Diba? Diniscuss ko, pwedeng maging partner ang walang kapital. Ang kapital lang niya ay ang kanyang utak. Sir, paano hong entry nun? Kung siya ay walang kapital. So magkakaroon lamang ng memorandum entry. Dito isusulat sa General Journal na Maniquis is an industrial partner. Yan lang isusulat. Tapos na. Yun lang entry ni Maniquis. Kasi, which makes sense. How would you value? Paano mo babaluran yung utak niya? Diba? Walang value yun. It's priceless, actually. Hindi pwedeng presyohan yun. Kaya naman, memorandum entry lang. Okay? Now, tatandaan nyo, ang industrial partner ay kasama sa tubo. Pero ang industrial partner ay hindi kasali sa lugi. Sasabihin niya, Sir, bakit ganun? Bakit kami nagbigay ng pera kasama kami sa tubo at sa lugi? Bakit siya? Wala na nga siya binigay na pera eh. Sa tubo lang siya kasali. Kasi ang sabi ng batas,
si industrial partner, ibinigay na niya ang kanyang galing, nagkataon lang nalugi. So, yung nalugi na siya, maski ginamit na ang galing niya. So, in effect, lugi rin siya. Wala nga lang value. Hindi nilalagyan ng value. Okay. So, to continue, a sole proprietorship and another individual form of partnership. Ito rin yung ginawa natin kay Heron at kay Modesto. Si Modesto si Heron, walang negosyo, naglagay lang ng cash. Pero si Modesto, yung isa, ay may negosyo na. So a sole proprietorship may consider forming a partnership with an individual who has no existing business. Under this type of formation, the assets and the liabilities of the proprietorship will be transferred to the newly formed partnership at values agreed upon by all partners or at their current fair prices. Laging may pulong sila. Kung magkano, kung may adjustment, at kung walang pulong, basta sabi, halimbawa, hindi ko alam ang presyo, sabi ng isa. Fair market value na lang, mag-canvas tayo. Yun. Huwag niyong kakalimutan, laging may pulong. Kung walang pulong, at wala rin sinasabing fair market value, katulad nito, kay Del Mundo, as is na yan. So ito ang balance sheet, post-closing balance sheet ni Del Mundo. Ang sabi dito, si Di Marucot offered to invest cash to get a capital credit equal to 1/2 of Gallicano Del Mundo's capital after giving effect to the adjustments below. So, adjust daw muna at pag na-adjust, yung kalahati ng net capital ni Gallicano Del Mundo ay yun ang ibibigay na cash ni Di Marucot. Naintindihan, ha? So, eto daw ang adjust. Ang daming adjustment. Merchandise to be valued at 74,000. Magkano ba ang value ng merchandise? 80,000. So, various adjustments. And ito ang mangyayari. Adjust the books of Del Mundo in accordance with the agreement. All adjustments are to be made to his capital accounts. And then you close the books of Gallicano Del Mundo. Open the books of the partnership to record the investment of Gallicano and Marisa Di Marucot. Yan. Yan na raw ngayon ang kanilang books after adjustment. Ito yung mga entries kay Gallicano, which I'm sure you can figure this out. And ito naman ang closing ng books. Highlight ko. Ito ang closing of books ni Gallicano. Okay? And ito na ang entry sa books ng partnership. Paano nakuha yung 149,950 na investment ni Di Marucot? Di ba? Ang usapan ay equal to 50% of the adjusted capital of Del Mundo. So, nung after ma-adjust ang capital Del Mundo, ang capital na lang ni Del Mundo, imbis na dating, magkano ba dati? Dating 314,000 ay 299,900 na lang. So, ang kalahati noon
ay 149,950. It was computed this way sa ilalim. In-adjust kasi. And after adjustment, nasa book yan ha, makikita niyan. Ito yung number 6, net effect of the capital of Gallicano del Mundo. Nagkaroon ng net decrease na 14,100. After the formation, ito na ang balance sheet nila. Beginning balance sheet ng Del Mundo Di Marucot Partnership. Yun. See the capital of Gallicano and Di Marucot. Everything is explained in chapter 1. I assume that you will review again para lalo nyong makakita yan, maintindihan. Note that the furnitures and fixtures are now recorded in the partnership books at the agreed of 46, which represented the cost of the assets to the partnership. Now, eto naman, sample of 2 or more sole proprietorship form of partnership. Actually, same process. Kaya nga lang humaba ng konti sapagkat dalawang i-adjust. Kay Corpus at kay Jebera. Pareho silang may negosyo. Itong balance sheet ni Corpus at ito ang balance sheet ni Jebera. As of June 30, 2019. Bago pumasok sa partnership. Now, reading further on page 1-20, makikita nyo dito kung anong usapan nilang i-adjust. Yung 5 yan. Limang adjustment. 2, 3, 4, 5. Sa each, sa bawat isa kung alin dapat ang i-adjust. Now, after adjustment, you now make ito ang proseso. Books of Geogracias Corpus and Estelito Herbera adjust the accounts of both parties in accordance with the agreement. Adjust separately and then close the books and then record the investment of Geogracias Corpus. Ito yon. And record the investment of Esterlina Jebera. Itong books ni Corpus, isinara. Books ni Jebera, isinara rin. At in-adjust at sinara pala. At ito na ang bagong books ng partnership. Pasok na ang lahat ng assets ni Jebera at saka ni what's his name? Corpus. Ito. Nasa libro yan, ha? Pasok na. At yan ang kanilang bagong statement. Bagong balance sheet or financial position. Okay? Now, madali lang ang formation. Napakadali. Miski nakapikit. As long as alam niyo ang proseso. Kung may dating negosyo, adjust muna yung dating negosyo. Adjust muna yung dating negosyo bago magkaroon ng pagsasamahin ang kanilang mga assets and liabilities and capital as per agreement nila. Now, ang limited liability company is not masyadong uso dito sa atin sa Pilipinas. Amerika lang yan uso. Kaya I don't need to discuss that anymore. Now, in your
na-discuss ko na rin sa inyo na ang ating partnership accounting ay hanggang midterm lang. Hanggang midterm lang. Ang after midterm, we will discuss corporation accounting na. Okay? Again, yung assignment nyo, gawin nyo. Wala nang kopyahan kasi hindi ko naman kayo i-require na mag-submit. So I can only hope and pray that you will do your assignment on your own. Kasi hindi nyo matututunan kung hindi nyo babasahin ng libro at hindi nyo iintindihin yung mga explanation sa libro. Ang ating libro is very easy. Kaya nga ang title niyan Partnership and Corporation Made Easy. Okay? Advanced reading sa chapter 2. Chapter 2 is, ano na yan? Saan ba yun? Kailangan. Chapter 2 is about what? Division of profits na. Profits and losses. And financial reporting. Advanced reading lang kayo dyan, ha? Magtatagal tayo dyan ng konti. Okay. So, do you have questions? Miss Brinya, where are you? Miss Brinya? Sir. Saan ka? Yun. Sir. Nako, ngayon lang pumasok si Bendo. Ay tapos na. Ang ating attendance, ha? Pasensya na kayo last week. Hinika lang ako. Talaga. Nakatulog ako habang nagpapahinga. Na magising ako past 7 na. Kaya pagpasensya niyo ako last week. From now on, yung wala sa Moodle pa, ay kayo na makipag-usap sa MIS. Kontakin nyo si Lyndon Bongo para sa enrollment nyo sa Moodle. Okay, labasan na ng picture. Tayo mag-picture na. 2 page tayo. So lahat, abot na abot si Mr. Bendo sa picture. Sir, sorry po, may ginawa lang po, sir. Bendo pala. Akala ko is Miss Bendo Basic. Ang ganda naman ng pangalan mo, Basic. Sa ano po yun, sa flight po namin. Akala ko yung pangalan mo yung Basic. Okay. So, picture tayo. O, puro kisame yan. Platon Angela, ang nakikita ko sa iyo. Marie Chris, ang dilim mo. Okay. So, hindi nyo alam kung saan kayo mapupunta. Kaya tuloy-tuloy yung smile. Smile. Isa pa, page 2.
Smell. All right. So, continue discussion. When we discuss bukas, kung wala tayong synchronous class, you do your assignment and you do advanced readings of chapter 2. Sa Miyerkules uli, pagkikita natin ay tayo ay i-discuss natin yung assignment, hahaba-haba ang klase natin, at diretso tayo sa chapter 2. Okay. Sino pa ang walang bakuna? Lahat bagay may bakuna na? Okay. Hindi na IMEX. So lahat may bakuna na. Ganun lamang. Tuloy ang pag-iingat. Tulungan nyo kami sa mga panalangin na sa Agosto, second year na kayo, ay full face-to-face na tayo ang klase natin. Sana panalangin din na rin kayo, tulungan nyo kayo pagdadasal na face-to-face na tayo. Sa August, first semester ng second year nyo. Kaya magkikita-kita na kayo. Siguro, kung tuloy-tuloy ang pagbaba ng kaso. Okay. Tuloy pag-ingat. Stay safe everyone. Good night. Thank you po, sir. Thank you po, sir.